Magandang gabi Pilipinas, ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng linggo hanggang Martes, Abril 28 hanggang 30, 2024. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center in partnership ng Aboitiz Power, ang BPI Sustainable With You program. If interested po kayo, click lang po ninyo yung link dito po sa taas ng ating video. At kapag kayo po ay nanonood sa Facebook, punta niyo sa may description part, sa may taas po yan. At may link din doon patungo sa BPI. At also ang Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Well, umpisa natin ang pinaka-latest na yung araw na ito at sa nakalipas na ilang araw hindi po tayo nakabalik para magbigay ng update. Medyo naging busy po tayo. At ngayon lang po tayo nagkaroon ng pagkakataon, although wala naman pong mga bagyo, but patuloy pa rin yung pagtaas ng ating heat index. Habang papalipit na po tayo sa buwan ng Mayo, ito po ang pinakamataas pagdating sa temperatura at gayon din po ang heat index dahil po pag Mayo, yun talagang pinakamainit sa Pilipinas. Pero sasabayin na po yan ang mga thunderstorms, lalo na po sa kalagitnaan ng Mayo hanggang katapusan ng Mayo. Kapag yung lugar ninyo ay 5 consecutive days, hapon-hapon, may mga ulan at thunderstorms, sign na po yan na papasok na tayo sa tag-ulan. And then, hintayin natin latest information from Pag-asa kapag go signal po kung tag-ulan na o hindi pa. But gaya ng sinabi natin, nakalipas sa ilang buwan, kapag meron po tayong El Nino, inaasahan po natin na mas mababa po sa normal ang mga ulan. Kahit patapos na po, okay? Dahil pa umpisa Hunyo hanggang Oktubre, ay magsisimula naman pong mamuo. Yung kabaligtaran po ng El Nino, yan po yung La Niña o Little Girl in English. Dito naman po ay magbibigay po ng mas mataas sa normal na mga pag-ulan sa ating bansa, lalong-lalo na po sa katapusan ng taon. Usually October o November hanggang sa Marso, extend na rin yan hanggang Mayo next year. Diyan po may feel nating epekto ng La Niña. Ang ibig sabihin po niyan, above sa normal ang mga ulan. So, posibilidad na magkakaroon po tayo ng mga pagbabaha, okay, sa mga low-lying areas dahil sa maraming mga thunderstorms, posibilidad ng mga bagyo, okay, or LPA or sama ng panahon. So, yan po ang inaasahan natin. But for the meantime na yun, ang medyo problema natin, itong kulang mga pag-ulan. But papasok na tayo sa Mayo, so magkakaroon na po tayo ng mga pailan-ilan ng mga thunderstorms sa mga susunod pong linggo. Dito sa Naga kahapon ay medyo umulan, although umabot tayo ng pinakamataas, pinakamainit na heat index dito po sa Kamsur, umabot po ng 51 sa dalawang weather stations namin po, okay, ng 2000, Typhoon 2000. Magkatabi po yung station na yan, dalawang barangay. At ngayong araw na ito, ganun pa rin. So, 2 consecutive days na, nasa 50 to 51 po tayo. At mamaya papakita natin pinaka-latest na data galing po sa mga automated weather station ng Typhoon 2000. At ito po ang ating graph sat for the next 2 days. Manatili po ang easterlies, subalit ito po ay napakahina upang mag-generate po ng medyo preskong hangin mula sa karagatan po ng Pilipinas. Kaya ang ating high heat index ay patuloy na tumataas at papasok na po tayo dun sa boundary ng extreme danger na heat index. At na yung araw na ito, umabot ng 50 to 51 na naman po sa ibang areas po ng Camarines Sur, particularly dito sa Naga. Pero sa buong Pilipinas, ang pinakamainit ay na-record po sa Iba Zambales. Umabot po ng 53. Ang taas po ng sentigrado. So, pasok na po siya doon sa extreme danger. Dahil po sa sobrang init. So, delikado po ito sa mga may edad, may sakit sa puso, may sakit sa alta presyon,
Okay? So, kailangan mag-ingat po tayong lahat. At, nakikita po natin dito yung Intertropical Convergence Zone. Nagsimula na po mag-established sa may south of Guam. Assign po na papalapit na po tayo sa tag-ulan. At sa fast animation, ayan po, kita po natin ang mahabang cloudiness south of Guam hanggang sa may south of Palau. Ito po yung development na po ng Intertropical Convergence Zone. At sa ating zoom in sa animation, sa mga oras na ito, alas 11 na po ng malapit na po alas 12 ng hating gabi, ay nakita po rin natin marami pa rin thunderstorms na nabubuo po dito sa may area po ng Central Luzon. At itong area po ng Tarlac, Pampanga, Zambales, Pangasinan ay mga isolated thunderstorms ang pwedeng maasahan ng gabi. At dito rin po sa ibang areas po ng Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region ay apektado po nito mga localized thunderstorms. Kaninang hapon, mga alas 4, may nag-form din na localized thunderstorms sa Santa Elena, Camarines Norte. Subalit naglao na po ito na yung gabi. Ang ibang areas po ay napakainit at mababa ang chances ng mga pag-ulan o thunderstorms. Except for Mindanao, meron rin po tayo nakita sa may Zamboanga Peninsula but nagsimula na po o natapos lang po itong thunderstorms na ito. Okay? At ito po yung pinakamainit na heat index. Ganyan din po ang temperatura sa iba't ibang lugar sa Bicol. Galing po sa ating automated weather station ng Typhoon 2000. Mga volunteer automated weather stations po ito. At nanguna pa rin ang Mabolo, Naga City na si 51. At pangalawa ang actually tayo po ito with Calabanga nasa 51 degrees. At ang pinakamataas na temperatura ay nasa 37.5 na po na yun sa may area po ng Mabolo. Sa ibang portions po ng Naga City like San Felipe, Liboton, pareho po nasa 50. Concepcion Pequeña, Concepcion Grande, nasa 48 hanggang 47 ang temperatura nila. Sa ibang areas po ng Camarines Sur, sa may Sangay, medyo mababa, nasa 44. Basod, Camarines Norte, nasa 48. Medyo maiit dito sa area na ito. Samantala, Sorsogon, 44 o 44. Legazpi City, Albay, 43. At ang Vera Catanduanes, 42. Ang antas ng sentigrado pagdating sa heat index o real feel, init factor, o damang init. Yan po yung mga iba-ibang tawag sa heat index. So, wala po tayong area dito sa ating mga weather station na nagkaroon ng mga ulan. Dahil po talagang mababa na yun ang chances ng mga ulan except po dun sa may Santa Elena, Cam Norte na medyo malayo naman sa Basod. So, hindi yan na-record yung mga ulan doon. At sa ating graph, running graph po ito, simula nung March 1, nagsimula yung hot dry season sa Naga City, San Felipe. Makita niyo yung pag-drop po dito, this one. Ano po ito, nung March 10, mababa yung temperature, mababa rin yung heat index below 36 degrees centigrade ng katawan natin na temperatura. Kaya medyo malamig dito dahil po sa, ito yung huling buga ng amihan. Pagdating po ng Marso 12, talagang pataas na po siya. Kita niyo ang trend, medyo pumantay lang dito sa first 2 weeks ng Abril, but na yun umakit na naman po. At 2 araw na po tayo na sa 50 degrees. So, hopefully, sana bumaba dyan para hindi masyado pong grabing init. But wala tayong magagawa kasi papasok na po tayo sa hot dry season. Lalo na po sa buwan ng Mayo, nasa kaligitnaan na po tayo. Huling parte po ng hot dry season. Okay? So, medyo mainit talaga na yun ang panahon. At sa ating highest heat index mula sa Pag-asa, na yung ako dito, kita nyo dito. Hindi na natin isasabihin ito lahat. Just view it sa ating Facebook channel o sa Pag-asa. Meron pong link po doon patungo sa heat index. Na yung ako dito, April 28, sa NCR, pumapalo lamang po ng 43, ang pinakamataas na heat index. 46 and 47 sa may Ilocos Norte at Pangasinan, respectively.
Ang pinakamataas, so naglalaro lang siya 38, okay, to 50 degrees. Pero ang pinakamataas na ever recorded na yung hot ray season ng 2024 na pinasama pa ng El Nino. Ang iba Zambales, umabot po ng 53 o extreme danger pagdating po sa epekto ng heat index. The rest, nasa below 50. At di na po natin babanggitin lahat yan. Just view our attached graphic sa ating Facebook channel. Also sa Pag-asa website, hanapin na lang po niyo dun sa under climate itong link patungo sa highest heat index daily recording ng Pag-asa. So, sa Region 5, ang pinakamataas ay sa Sibisua, Pili Camarines Sur, 15 kilometers po from Naga City. Umabot din po ng 49. So, halos magkapareho po lahat. The rest ng ating kapuluan nasa pumapalo po ng 40 hanggang 44, 43 ang antas po ng sentigrado pagdating po sa pinakamataas na heat index values. Sa wind forecast for the next 3 days, hanggang Miyerkules ay manatili pong easterlies sa silangang bahagi po ng ating bansa. Although, makita po natin sa ating zoom in rain forecast mula sa European model. Bukas po ng hapon, inaasahan pa rin po natin mga thunderstorms sa ibang bahagi po ng Ilocos Region, sa Cordillera, Administrative Region, gayon din po sa Cagayan Valley. May mga chances po of thunderstorms. At dito rin po sa katimugan at kanluran bahagi po ng Mindanao, sa may Soxygen at sa Zamboanga Peninsula, 50% or less ang chances po sa may Visayas, lalo po sa Central at Eastern Visayas, sa may Palawan, kanluran Mindoro. So, generally speaking, bukas po ng hapon, may mga thunderstorm po doon. Except po dito sa may area po natin, halos mababa or walang ulan. Sa Martes ng hapon, mas lalo pong titindi po ang mga thunderstorm sa Mindanao dahil po sa development ng Intertropical Convergence Zone. At ibang parte po ng Visayas at Palawan. Gayon din po sa may Ilocos Region at Cordillera Administrative Region, may mga chances po ng thunderstorms. At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, ganoon pa rin po ang mga possibility of thunderstorms sa may Northern Luzon. So, watch out po for lightning strikes at magdala naman po ng umbrella. Okay, o payong. Mindanao, Palawan, Sulu Archipelago, may mga 50% of chances ng mga ulan. 50% chances, okay? At kayo din po sa Bicol, Occidental Mindoro. So, yan po ang ating rain forecast for the next 3 days. At sa rainfall accumulation, yung ma-accumulate po, umpisa na yung araw na ito hanggang sa Martes. Ang bulk po ng ulan ay nandito po sa Mindanao. Isolated po ito sa iba-ibang areas po ito unless may makapal na cumulonimbus na mag-form. Sa ibang areas po ng Visayas, Luzon, manatili pong mababa po ang chances ng mga localized thunderstorms sa susunod na 3 araw. At bago tayong paalam, ito yung wave forecast mula sa European model for the next 3 days. So, hanggang sa Miyerkules po ng hapon, inaasahan po natin na sa 1 hanggang 1.5 metro ang taas ng alon dito sa silangan bahagi po ng dagat Pilipinas. Samantala, yung inland karagatan po ng ating bansa hanggang sa may kanluran bahagi po ng Philippine Sea o West Philippine Sea, kasama po ang Kalayaan Island Group, ay manatili pong kalmado hanggang almost 1 meter ang taas ng alon. At napakaganda po upang kayo po ay, kung fisherman po kayo, ituloy lang po ninyo ang mga isda sa iba-ibang karagatan ng ating bansa dahil po napakaganda po ang alon. Halos wala, lalo po sa inland portions ng ating bansa at sa West Philippine Sea. Okay? So, mag-ingat po tayo sa heat index. So, between 10 a.m. to 4 p.m., huwag mo nang lumabas. Lalo po yung mga may sakit, may alta presyon, may heart problems, at mga elderly. Mag-ingat lang po.
Doon lang po kayo sa medyo malamig na parte ng inyong bahay at also sa mga malls gusto nyo magbisita. So, avoid muna po sa mataas na heat index. So, pray lang tayo na dapat dumating na itong mga thunderstorms para ma-alleviate itong sobrang init o mabawasan ang sobrang init. So, ito si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po tayo lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood po sa ating channel. God bless po sa inyo lahat.